guys, today ay pupunta kami sa cabin ni Daddy Yo, ang asawa ng aking ina. Medyo malalayo-layo pa ang biyahe kaya nag-stop over muna kami para kumain. Nagugutom na mga bata, yun no. Kakain muna kami doon, guys. Introducing my family in Norway. Yan. Ito ang asawa ng nanay ko. Yan ang nanay ko. Mga pamangkin, si Bjorn, si Mami in Norway. Yan. At syempre, ang aking nag-iisang one and only baby. Guys, ang ulam namin ay paksiw na tulingan. Si Mami in Norway nandito. Selya ng ina mo. Selya ng ina mo. At saka si Nicole. Ina mo. At yun na aking mga pamangkin na mga cuteness. Yan guys, tapos na kami magsikainan. Aalis na kami, nagpe-prepare na kami. Yan, diyan kami sasakay. Tapos si Mami in Norway naman doon naman siya. Madami kaming gagawin doon sa cabin. Mga activities namin mga pamilya. Pagpunta namin ng cabin, ibang buhay namin doon. Dahil wala pong kuryente doon. May generator pero hindi naman yata ayaanda ng 24 hours. Tapos mag-fishing kami at maraming iba. Smile. Uy, sarap naman talaga. Oo, nam-nam. Say bye-bye. Bye-bye. Tapos na bye-bye na bye-bye. Bye. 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 Bye, Ian. Bye, Ian. See you in the cabin. Bye. Kuya, kikis sa'yo, kuya. Bye. Bye. Yeah, ala-asam. Bye. Ate naman, kala mo, tagal nang di nagkita. Miss na miss ang baby. Of course. Guys, ang social dito, bago makapasok sa pinakang kabilang bundok, ayan no, may babayaran ka. And yes, yung pinakang boom o toll gate natin dito ay hindi katulad sa atin na may tao. Dito ay self-service. Self-service. Yan. So yung may ticket na siya. It's snowing in the mountain, in the rough road. In the rough road. And look at that. Look at that. Oh yeah, and the other side of that lake is the cabin of Daddy Yo and Mama. And look at that, in the mountain top, there is a beautiful lake.
And during winter time, people come here to skiing or a lot of snow activities. And if you can see, there's a lot of small cabins, and that's the summer house the people Summer house of cow here in Norway. for the farms. Or They look at some cows outside. ganda, sobrang ganda talaga ng view. It's fantastic and stunningly beautiful. And it's my first time here kasi nga, ito din sinasabi ko lagi. Pag bumabiyahe kami guys, mula sa amin kami na 15 hours na, so we don't have time to travel here. Kasi nga, it's too tiring to travel na from my house to their house. Diba guys? Sobrang ganda. And sino makapag-aakala guys, nasa tuktok ng bundok ng Syndin ay may ganito kagandang lake. Tingnan nyo yan guys, nasa tuktok tayo ng bundok, diba? Ito yung sinasabi ko kanina na malalaman nyo nasa tuktok na kayo ng bundok kapag ang mga puno ay maliliit na. Yan, maliliit na sila kasi medyo malamig dito sa top. And guys, nasa kabilang side na kami ng lake. Galing kami dun sa bundok na yung kanina. It's the cabin. Small cabin. Ayun. There at the end? Yeah. Ay, malapit na. Ang ganda ng view sa kanilang cabin. Saan ka pa? And there is our cows. Kaya lang guys, So we shall maraming shoot tao one. dito pag winter We shall time. shoot one and kill it. Kasi nag-skiing sila. Madami Grill it na. later today. Kung gusto nyo ng winter activities, Punta kayo dito. maganda sa cabin nila inay. Punta kayo. At pag gusto nyo naman din ng summer activities, meron din naman. Kasi po ang mga Norwegian guys ay napakasipag magpunta ng cabin. Ayun na daw, yung may gate na daw ang bahay nila inay. Yung may gate na kahoy. Yung may gate na kahoy, hayan na, yung tinutumbok natin. Hayan na. And guys, Ayan yung may puno. we're here. Huh? The Oh, yeah. cabin. Yan guys, nandito na kami sa cabin ni Daddy Yo and bubuksan lang yung kahing na gate at makikita nyo na ang napakagandang summer house ni Daddy Yo. Guys, we're here! Ang ganda-ganda dito. Talagang sobrang beautiful guys. At talagang sa tingin ko ay mag-e-enjoy kayo sa vlog ko na to. Utos ng utos yun si Daddy Yo ko yun, no? Doon ka mag-video, diyan ka mag-video, ganun. Ginagawa ko naman na, pero utos pa rin siya ng utos. Pero okay lang yun. Talaga lang proud siya na ipakita ang view dito sa kanyang cabin. Di ba, tinan mo, para ako nakatira sa The Habit. Ang liit lang ng bahay, guys. Talagang cabin lang siya. Parang The Habit siya. Ganon. But then it's really, really beautiful. It's cute. Look at this. Pahingahan. Kuya Dad. Naku, pinapalayas naman kami ni Daddy. Tayo kaya, di na kayo mamaman. Look at this. Diba? Ganyan lang ang tangkad sa... Ito, bubong na to, oh. Hawak na hawak ko na yung bubong. Ayun, no, hawak ko na. Eh, ang lit-lit ko naman, guys. Wala pa nga akong 5 feet. Pero kita mo naman, diba? Ganyan siya ka-cute. Kakaibang experience. Kahit matagal na kami sa Norway, ngayon lang talaga kami nakapunta sa cabin nila. Sobrang excited ni Daddy yung hindi na siya makaantay. Pasukin ko na daw. And now we're going inside, guys. Look at that, guys. Antique. Those are antiques na collection ni Daddy Yo dito. Even that pamingwit, Also the padlock. antigo din yan. And It's hard. and the padlocks, that's why Daddy Yo cannot open it, is too antique. Hook, guys, hook siya. Ang cute lang niya. I love it.
I love this hook. Ang guest room nila, Daddy Yo. Tapos yun pa yung pinakang bahay niya. Oh, pinakang cabin pa yan. Super cute lang. Tapos yun yung view, guys. That's the view. Hi guys, this is your mommy in Norway saying good morning to you guys. Tingnan nyo naman ang cute-cute ng ano ng guest room. Guest room nila inay yan. Yan, o diba? Parang the habit talaga, guys. Kasya lang ang ano. Oo. Sige, tumayo ka dun, mami. Para makita mo kung gaano kaliit lang siya. Lang po ang tao, guys. You know, guys. So, parang the habit talaga siya. Promise. Ang cute. This is a guest room. So, yun yung talagang typical na Norwegian na cabin na sinasabi nila. Because I'm not sure kung CR nila yan. Cute na yan. Ano ito, inay? Toilet. Oh, yeah, toilet. Exactly. It's their toilet. Ang cute din. Tignan nyo how it look like. Ayun na, parang upuan. Pero toilet yan. Ayan. 2 years raw hindi nakapunta sila inay dito. Tapos ito yung pinakambahay nila. Yes! Ilatag na siya ni Daddy Yo. And then, pag pumasok ko sa loob niyan, guys, so naset na din niya yung dining area. Or eating area, yan, naset na niya sa loob. The bed is comfy. Tapos, very comfy daw, sabi ng pamangkin ko, yun na. Och sen sa det till Ate Kristel. Hindi na Nej, kailangan sen ng table and det till Kristina med så styr. We're gonna sleep there tonight. Do you want it? Yes, Ate Kristel, son babe. Sen den där bilden till Kristina. Why? För han är med så styr. Alltså, oj! Oh, okay. Jag ska prova det, okay? Look at that beautiful thing inside, diba? Pang honeymooners. Yes. Diba? Mga ante, guys. Nandito kami ngayon sa lugar na kung saan ay sikat na sikat. Are you talking to the cow?